This Filipino language lesson is about the Tagalog word muntik. Muntik, which means almost or nearly in English. The adverb muntik is usually followed by the word na, which means already, to form the phrase muntik na. Muntik na. Muntik na is used to talk about a difficult or dangerous situation, action, or event that one has narrowly escaped from. It's a phrase that you can use when you encounter some close calls. Muntik na is normally used for negative sentences, but there are also occasions where you can use it to describe something nice that was on the verge of happening, but unfortunately did not take place. Here's our first example. Muntik na siyang madisgrasya. Muntik na siyang madisgrasya. Meaning, he almost got into an accident. As you can see, this sentence talks about a dangerous event in the past that the subject thankfully avoided. Muntik na siyang madisgrasya. Next, muntik na siyang mamatay. Muntik na siyang mamatay. He almost died. Again, this sentence talks about a person who got into a life-threatening situation and survived. Muntik na siyang mamatay. Muntik na akong malunod. Muntik na akong malunod. I nearly drowned. Muntik na silang magsuntukan. Muntik na silang magsuntukan. They almost came to blows. Muntik na siyang mahulog sa bisikleta niya. Muntik na siyang mahulog sa bisikleta niya. She almost fell off her bike. Muntik ko nang makalimutan ang birthday mo. Muntik ko nang makalimutan ang birthday mo. I almost forgot your birthday. Nadulas siya at muntik nang matumba. Nadulas siya at muntik nang matumba. He slipped and almost fell. Muntik na siyang mahuli. Muntik na siyang mahuli. He nearly got caught. Muntik na kaming maiwan ng eroplano. Muntik na kaming maiwan ng eroplano. We nearly missed the plane. As I've said earlier, muntik is sometimes used for positive sentences that describe something that's very close to happening but sadly did not, and here's an example. Muntik na akong manalo sa loto. Muntik na akong manalo sa loto. I almost won the lottery. Here's a common expression used by Filipinos. Muntik na. Muntik na. Meaning, oh, that was a close call. Next, we have muntik nang mabundol ng kotse si Iya.
Muntik nang mabundol ng kotse si Iya. Iya was almost hit by a car. Muntik na akong makatulog sa kalagitnaan ng lecture. Muntik na akong makatulog sa kalagitnaan ng lecture. I nearly fell asleep in the middle of the lecture. Muntik na akong atakihin sa puso nang malaman ko ang presyo ng bag. Muntik na akong atakihin sa puso nang malaman ko ang presyo ng bag. I almost had a heart attack when I found out how much the bag cost. Muntik nang masagasaan ng truck ang aso namin. Muntik nang masagasaan ng truck ang aso namin. Our dog was nearly run over by a truck. Muntik na akong himatayin. Muntik na akong himatayin. I nearly passed out. Muntik na silang mag-away dahil sa isang babae. Muntik na silang mag-away dahil sa isang babae. They almost fought over a girl. Muntik na siyang makipaghiwalay sa asawa niya. Muntik na siyang makipaghiwalay sa asawa niya. She almost broke up with her husband. Muntik ko nang maiwan ang pitaka ko sa tren. Muntik ko nang maiwan ang pitaka ko sa tren. I nearly lost my wallet on the train. Muntik ko nang maibuga ang kape ko. Muntik ko nang maibuga ang kape ko. I nearly spat out my coffee. Muntik ko nang mabitawan ang plato. Muntik ko nang mabitawan ang plato. I almost dropped the plate. Muntik na akong maligaw papunta rito. Muntik na akong maligaw papunta rito. I almost got lost on my way here. Muntik ko nang masunog ang bahay namin. Muntik ko nang masunog ang bahay namin. I almost burned our house down. Muntik na kaming hindi umabot. Muntik na kaming hindi umabot. We almost didn't make it. Muntik nang mahak ang Instagram account niya. Muntik nang mahak ang Instagram account niya. Her Instagram account almost got hacked. Muntik na akong matamaan ng bola sa mukha kanina. Muntik na akong matamaan ng bola sa mukha kanina.
I almost got hit in the face by a ball earlier. Muntik ko nang masabi ang tungkol sa surprise party. Muntik ko nang masabi ang tungkol sa surprise party. I almost spilled the beans about the surprise party. Muntik ko nang maubos ang isang tub ng ice cream. Muntik ko nang maubos ang isang tub ng ice cream. I almost finished a tub of ice cream. Muntik mo nang maapakan ang paa ko. Muntik mo nang maapakan ang paa ko. You almost stepped on my foot. Muntik na kaming mamatay sa lamig. Muntik na kaming mamatay sa lamig. We nearly froze to death. Muntik na silang manakawan sa Rome. Muntik na silang manakawan sa Rome. They almost got robbed in Rome. Next, we have kamuntik nang matalo ang Argentina ng France noong World Cup. Kamuntik is a variation of muntik which means and functions exactly the same, so you may use either of them. Kamuntik nang matalo ang Argentina ng France noong World Cup. Argentina almost lost to France in the World Cup. Kamuntik ko nang matapon ang popcorn ko. Kamuntik ko nang matapon ang popcorn ko. I almost spilled my popcorn.